Hi guys, eto pakita ko lang sa inyo itong nakuha ko na postpump 2.0 seat post from Biologic. Ayan, tingnan natin what's in the box. Ayan, ito yung seat post. Ayan, silver siya, stainless. Ayan, kung makikita nyo here. Ayan. So magaan lang din siya. Ang weight niya is 718 grams or 25.3 ounce. Yung seat post na ipapalit natin dito. Yan. Yan. Ang purpose nito is halimbawa pag na-flatan ka, bubuksan mo lang to. Ayan. Yan. Pag open mo yan, lalabas mo to. Meron siyang meron siyang stainless na apakan. And hilahin mo lang din yung tube. And ayan na. So kung may hawak mo dito yung saddle. Ayan. So wala kang problema. Then pag after mo magamit, push mo lang pabalik yung cable. Ayan, close. Pasok ulit. And then sara. So, yun. So, ito yun. Ito yung clamp niya rin for saddle. Saktong-sakto siya. Para sa aking Dayhon Vibe C7A. So, that's it. Ito po yung postpump 2.0 seat post from Biologic. Yeah. Thanks!